Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. May gumawa na ng ganitong video pero nakukulangan ako. Kasi mas malaki ang Ayala Group kesa sa tinalakay doon. Tinignan lang ang mga pangunahing anak ng kumpanya, yung mga kilala lang. Kaya ginawa ko ang video na ito. At saka, nasa Ingles yun eh. Yung akin, nasa wikang sariling atin. Filipino, hindi Tagalog. Magkaiba yan. Tandaan. Kaya, maligayang pagdadating sa isa na namang miniserye. May ilalaki pa ba? O sa Ingles, bigger than you think. Hindi literal na masalin eh. Hindi literal na matranslate. Nung una, gusto ko isang video lang gagawin ko para sa buong Ayala Group. Subalit, humaba masyado ang script. Para sa isang anak na kumpanya lang ang video na ito ha. Kaya, hinati-hati ko. Pustahan tayo. Hindi kayo manonood ng higit sa 1 oras na video. At dahil humaba ng humaba ang video na ito, naging lomits balik-tanaw din ito. Kaya, ayan ulit yung disclaimer sa taas ha. Babala. Tinganinging. Nakahati sa iba-ibang kumpanya ang negosyo at mga aktibidad ng BPI, Bank of the Philippine Islands. Hindi ko nababalikan dito ang kasaysayan na nagsimula pa sa El Banco Filipino Espanyol de Isabela II. Sigurado ako mali ang pagbigkas ko dyan. Itama niyo ako sa YT page ng video na ito. Diretso tayo sa mga kumpanya ngayon na nasa ilalim ng BPI Group, na parte naman ng Ayala Group. Groupception, we have to go in deeper. Una, ang BPI Family Savings Bank Incorporated. Isa itong thrift bank. Matipid na bangko. May nagsasabi ba nun? Wala. Kaya, papausuhin ko. Hindi ito ang unang beses. Naalala niyo ba ang patas na paggamit? At spoilers, hindi ito ang huli. Ano ang matipid na bangko? Nako! Hahaba lalo ang video na ito kung pag-uusapan ko yan. Kasi, ang daming uri ng bangko sa Pinas. Gusto niyo bang malaman yan? Gusto niyo bang malaman kung ano pagkakaiba ng bawat isa? Kung oo, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at mag-comment sa YT page ng video na ito. Noong Enero 2021, pinahayag ng BPI na magme-merge, magsasanib puwersa, magiging isang kumpanya na lang ang BPI at BPI Family Savings Bank Incorporated. Pinag-usapan ko na ang konsepto ng merger dati sa video ko tungkol sa kasaysayan ng mga choco drink sa ating bayan, mga Pinoy chocolate drinks. Bakit kasi magkahiwalay pa ang BPI at BPI Family Savings Bank kung iisa lang naman ang may-ari? Simple ang sagot. Kasi magkaiba silang uri ng bangko. Yung isa universal, yung isa thrift. Pangalawa, ang BPI Capital Corporation. Isa itong bahay puhunan, investment house. Muli, pauso ko lang nasalin. Translation. Hirap no? Bakit kasi nasa Ingles mga batas natin? Ano ang bahay puhunan? Isa itong negosyong nag-underwrite ng mga security, seguridad. Underwrite, ibig sabihin, ginagarantiya ang pamamahagi at pagbebenta ng mga seguridad ng iba pang korporasyon. Seguridad, na huwag niyong lituhin sa salitang siguro, na pag-uusapan ko mamaya. Seguridad, ibig sabihin, nakasulat, written, nakatibayan, ebidensya, ng pagmamay-ari sa isang negosyo. Halimbawa, BPI Capital ang nag-underwrite ng 197 milyong common shares ng Maxis Group noong 2014.
Nakalikom ang Maxes. Maxes ha, hindi Max. Candy yun. Nakalikom ang Maxes ng 3.2 bilyong piso dahil dyan. BPI Capital din ang nagsilbing pinansyal na tagapayo at nag-ayos ng pambili ng Maxes, acquisition financing, para bayaran ang pagbili nito sa Pancake House Group. Ang BPI Capital Corporation ang may-ari ng BPI Securities Corporation, na siya namang nagmamay-ari at nagpapatakbo ng BPI Trade, kung saan pwede bumili online ng stocks pagmamay-ari sa mga korporasyong nakalista sa stock exchange. Parang Call Financial, kalaban ng Call Financial. Bakit hiwalay pa ang BPI Trade sa BPI? Bakit hindi iisang kumpanya lang? Simple ang dahilan. Binanggit ko na yan dati sa mga video ko tungkol kay Lodi Jose Marichan, ang corporate veil. Para BPI Trade lang ang mananagot sa mga utang nito. Halimbawa, utang nito sa mga bumibili at nagbebenta ng stock doon. Hindi mananagot ang BPI, maliban na lang kung ideklara ng korte na dapat managot ang BPI. Kung bubutasan ng Belo. Hindi si Vicky Belo ha, kundi piercing the corporate veil. Pangatlo, BPI Direct Banco Incorporated, a savings bank. Nakatuon naman ito sa microfinance customers na ayon sa Batas Republika bilang 10693 o Microfinance NGOs Act ay tumutukoy sa mga mahihirap at yung mga mababa ang kita na maliliit na negosyo ang kabuhayan. Nabuo ang BPI Direct Banco Incorporated sa pagsasama, merger ng BPI Globe Banco Incorporated at BPI Direct Savings Bank Incorporated noong 2016. Nakatuon ang BPI Globe Banco sa paggamit ng cellphone, kung di naman halata, obvious sa pangalan, bilang pangunahing paraan ng pagbabangko para maabot yung mga taong hindi nag-iimpok, nagde-deposit ng pera sa bangko, o tinatawag na unbank, o hindi gaanong nag-iimpok sa bangko, o underbank. Pilipinas Savings Bank ang dating pangalan ng BPI Globe Banco. Huwag kayong malito ha, hindi yan PS Bank, na parte ng Metrobank Group. Ang BPI Direct Savings Bank naman ang anak, subsidyarya ng BPI na nakabase sa internet at sa mobile. Pangapat, ang BPI Asset Management and Trust Corporation. Binuo ito noong Oktubre 2016 para pangalagaan ng mga ari-arian, trust business and other fiduciary activities. Ang mga ari-arian, halimbawa, bilang tagapangalaga ng mga ari-arian ng isang menor de edad o ng isang taong wala sa tamang pag-iisip, minor or incompetent, o bilang tagapagpatupad ng huling habilin ng isang namatay na o namayapa na. As executor of a will. Hindi si Kuya Will ha, o Will. Ano na bang gusto niyang tawag sa sarili niya? At hindi ako nang i-endorso ng kandidato dito. Binuo rin ang BPI Asset and Management Corporation para magsagawa ng investment management, ibig sabihin mamuhunan, muling mamuhunan, at mga lakal, ibig sabihin bumili at magbenta ng mga seguridad. Nakapagtataka. Hehe. Nakapagtatakang gumawa ulit ng hiwalay na kumpanyang BPI Asset and Management Corporation kasi noong 2010, pinagsama na, minerge ang BPI Asset Management Corporation, BAMI, at BPI Investment Management Corporation, BIMI. Nilamon ng BIMI ang BAMI. Parang si Pac-Man, yung video game ha, hindi si... Muli, wala akong ini-endorsong kandidato dito. Panglima, ang BPI International Finance Limited na tinatag, in-incorporate sa ilalim ng batas ng Hong Kong. Dati itong tinawag na Ayala Finance HK Limited at pag-aari ng Ayala Corporation.
pero binili ng BPI. May lisensya itong tumanggap ng deposito, pera, mga lakal ng at mag-abiso tungkol sa mga seguridad, dealing in and advising in securities, at mamahala sa mga ari-arian, asset management. Sa madaling salita, pag sinabing BPI Hong Kong, ito yon. Hiwalay na kumpanya ito, hindi lang branch ng BPI sa Hong Kong. Bakit hiwalay? Kasi iba ang requirements para makapag-operate ng isang bangko sa ibang lugar. At saka, para limitahan din ang pananagutan sa mga utang sa lugar na yon. BPI Hong Kong lang ang mananagot, hindi BPI Main, as a general rule. Pang-anim, ang BPI Europe PLC na tinatag sa ilalim ng batas ng England and Wales. Ang BPI sa naturang lugar na yon. Muli, hiwalay na kumpanya. Pampito, ang BPI Securities Corporation, BPI Trade. Pangwalo, BPI Payments Holdings Incorporated, dating BPI Card Finance Corporation. Halata dapat sa pangalang yan kung ano ang focus ng kumpanyang yan. Pangsyam, Philinvest Algo Financial Corporation na nakapokus sa financing, pagpapondo. Paano? Mahal kita, hindi ito bola. Ewan, wala akong mahanap online. Hindi ko rin alam bakit Philinvest ang pangalan, pero BPI ang may-ari. Hirap nang wala na yung SEC IView, no? Kaya, citation needed. Ayon sa LinkedIn na ito, hindi aktibo, dormant, tulog, parang bulkan, ang Philinvest Algo Financial Corporation. Pang-10, BIMI, na nakatuon ang pansin sa investment management na nilarawan ko kanina. Pang-11, Santiago Land Development Corporation, kumpanyang humahawak ng lupa, land holding. Bakit kailangan yan? May taning kasi ang mga bangko pagdating sa paghawak ng lupa. Hindi pwedeng panghabang buhay, walang forever. Pang-12, BPI Operations Management Corporation, na inaalam kung may pondo ba ang isang cheque, check clearing, naghahatid ng bank statements, yung mga mensahero, naglilipat ng pondo sa pagitan ng mga account, fund transfers, halimbawa, pag nagbabayad ng binili online, paggawa ng card, accounting at control sa mga operasyon, at cash servicing, mag-pick up ng pera o cheque ng mga customer. Parang Grab o Lala Move, pero pera at cheque hawak nila. Hindi ba delix yun? At saka, meron pa bang ganyan ngayon? Lahat naka-app na? Paymaya o Paymaya at GCash? Sino ba may-ari niyan? Teka, bakit hiwalay pa na kumpanya ang BOMC? Bakit hindi BPI? Kasi, pwedeng ikontrata, contract out, ng isang bangko ang mga aktibidad na wala namang kinalaman sa paghawak at pangangasiwa ng mga deposito, na natural, likas, inherent na gawain ng mga bangko. Contracting out, na may kaugnayan sa kontraktualisasyon. Muli, mahaba-habang usapan yan. Mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at mag-comment sa YT page ng video na ito kung gusto nyo ng mas malalimang video tungkol dyan. Pang-13, BPI Computer Systems Corporation. Halata, obvious naman sa pangalan. Pang-14, BPI Forex Corporation, Foreign Exchange, halimbawa, palitan ng dolyar ng Estados Unidos sa piso. Pang-15, BPI Remittance Center Hong Kong Limited, tinatag sa ilalim ng batas ng Hong Kong, na remittance ang pangunahing negosyo. Remittance, pagpapadala ng pera, para halimbawa sa mga OFW.
Pang-16, First Far East Development Corporation, Real Estate. Pingkas? May nagsasabi ba nun? Hindi ko sigurado. Pero, kaya siguro may Far East sa pangalan ng kumpanyang ito dahil galing ito sa Far East Bank and Trust Company na minerge, inabsorb, nilamon na parang Pacman ng BPI noong 1999. Pang-17, FEB Stock Brokers Incorporated, securities dealer, taga-benta at taga-bili ng mga seguridad, stocks, pinag-usapan ko na kanina. FEB kasi Far East Bank. Siguro. Parang yung pang-18, FEB Speed International, Remittance. Bakit di pa isara ng BPI yan, no? Mahigit 20 taon na nang magsanib puwersa yon at ang Far East Bank. Something amazing, I guess? Ewan, baka hindi amazing. Baka siguro may mga kaso pang dinidinig laban sa mga kumpanyang yan o may mga utang pang binabayaran. Pang-19, Ayala Plans Incorporated, nasa negosyo ng pre-need plans. Kapalit ng bayad, magbibigay ng serbisyo o pera o benepisyo ang isang kumpanya kung kailan kinakailangan, actual need, o sa napagkasundo ang petsa, agreed maturity date. Ano pinagkaiba niyan sa insurance? Pagsiseguro. Sabi sa inyo, babanggitin ko yan ngayon. Ang insurance, para magbigay danyos kung mawalan, mapinsala, o magkaroon ng pananagutan dahil sa isang pangyayaring hindi natin alam kung darating at kailan, unknown event, halimbawa, sunog, lindol, o dahil sa pangyayaring tiyak na darating, pero hindi natin alam kung kailan, contingent event, halimbawa, kamatayan pagdating sa life insurance. Walang danyo sa pre-need plan, wala ring unknown or contingent event. Para simple, pre-need plan, siguradong kakailanganin. Ang insurance, hindi. Pre-need plan, alam natin kung kailan gagamitin. Ang insurance, hindi. Halimbawa ng pre-need plan, ang College Assurance Plan, CAP o CAP, noong dekada 90. Gusto nyo bang malaman kung ano nga ba nangyari dyan? Kung bakit ito bumagsak? At kung bakit maraming nagalit? Mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at mag-comment sa YT page ng video na ito. Pang-20, FGU Insurance Corporation, non-life insurance, hindi nakapokus sa buhay ng tao. Halimbawa, pwedeng property o bahay. Oo, alam ko, may utang pa ako na video tungkol dyan. Kung gusto nyo nang mapanood yon, alam nyo na gagawin. Dati Ayala Corporation ang may-ari ng FGU, na ang lumang pangalan ay Filipinas Compañía de Seguros. Seguros, insurance. Nakuha ito ng BPI nang lamunin nito ang Ayala Insurance Holdings noong 1999. At pang-21, BPI MS Insurance Corporation, non-life insurance. Joint venture ito. Pinagsamang pakikipagsapalaran? May nagsasabi ba nun? Wala ulit. Kaya, papausuhin ko. Pinagsamang pakikipagsapalaran ito ng BPI at Mitsui Sumitomo Insurance Company ng Japan. Sigurado ako mali ang bigkas ko niyan. Itama nyo na lang ako. Teka, parang masyadong mahaba yung pinagsamang pakikipagsapalaran, no? Yan ang mga kumpanyang maituturing na anak ng BPI. Subsidiary, kasi BPI ang may control. Ngunit, may mga associate din ang BPI. Associate, kasi hindi BPI ang may control. Hindi hihigit sa 50% ang pag-aari. Una, Global Payments Asia Pacific Philippines Incorporated. Binenta ng BPI ang merchant acquiring business nito sa naturang kumpanya at ang shares nito, shares ng Global Payments Asia Pacific, ang pambayad. Ano nga ba ibig sabihin ng merchant acquiring? Ito ang pag-akredita ng mga negosyo
para pwede nilang tanggaping pambayad ang credit card ng nag-a-accredit na bangko. Naging layunin ng pagbili ng merchant acquiring business kapalit ng stocks na pagsamahin ang mga point of sale terminals, POS, paraan para matapos ang isang transaksyon. Halimbawa, magbayad online. Layunin nitong pagsamahin ang POS terminals ng BPI at Global Payments. Pangalawa, ang AF Payments Incorporated, Beep Card, na partnership ng Ayala Group at First Pacific Group. May issue ako sa Beep Card. Bakit may expiration date ito? Bakit ito may taning? Ano to, pagkain? Pag ginamit ko ba ang Beep Card na paso na, expired? Pag ginamit ko ba, sasama tiyan ko? Anong pagkakaiba ng lumang Beep Card na kailangan tuloy magkaroon ng expiration date? O ginagatasan lang ba tayo? Pangatlo, BPI PhilAm Life Assurance Corporation, na ang dating pangalan ay Ayala Life Assurance Incorporated at muli, dating pagmamay-ari ng Ayala Corporation. Pinagsamang pakikipagsapalaran, pagsasangga, parang hindi yata tama. Basta, joint venture ang BPI PhilAm Life Assurance Corporation ng ano pa nga ba? Halata naman, di ba? Obvious. Pang-apat, BPI Century Tokyo Lease and Finance Corporation. Finance, Tokyo, na pagsasangga ng BPI at Tokyo Century Corporation. Financial lease ang tawag sa negosyo niyan. Ganito ito nilarawan ng batas, subalit mas malinaw kung magbibigay ako ng halimbawa. Kunyari o kunwari. Ano ba ang tama? Sabihin natin gusto kong bumili ng sasakyan. Pero wala akong pang full payment. Yung financial leasing company ang magbabayad. Ako ang gagamit ng sasakyan. Pero magbabayad ako ng di umano renta sa financial leasing company na legally sa ilalim ng batas may-ari ng sasakyan. Tinatawag na renta kasi pinarenta lang sa akin yung sasakyan. Parang nagre-renta ka ng bed space, umuupa. Pero yung rentang binabayad mo, pambayad utang talaga yon. Yung utang na yon ay yung binayad ng financial leasing company para sa sasakyan ko. Bakit may ganitong arrangement? Para sarap buhay ng financing company ng nagpapautang. Kasi mas mahirap para sa nagpapautang kung nasa umutang, pinautang ang pag-aari ng sasakyan. Mahirap kunin ang sasakyan, mag-foreclose kung ganun ang sitwasyon, nasa umutang ang titulo, at hindi ito nakabayad. Mas madali para sa nagpautang na madalas bangko kung siya mismo ang may-ari. Pero pag ganyan ang kasunduan, ang arrangement, nawawala o nababawasan naman ang proteksyon para sa umutang. Bakit? Kasi biro mo, kahit magkano binayad mo, basta pumalya ka, wala. Nga, kukunin ang sasakyan mo. Hindi na kailangan dumaan sa foreclosure na isang proseso. Paano yung binayad mo? Wala. Goodbye. No refunds. Hindi ibabalik ang binayad mong hulugan. Dahil ginamit mo naman yung sasakyan tinuturing yun na renta, yung binayad mo. Panglima, Beacon Property Ventures Incorporated, na mukhang bahagi rin ng ICCP Group. Pang-anim, ang City Trust Realty Corporation, na baka parte rin ng BPI dahil nilamon nito, minerge dito, ang City Trust Banking. Muli, pag-uusapan ko sa hiwalay na video ang kasaysayan ng mga bangko sa Pilipinas. Alam niyo na gagawin kung gusto niyong mapanood ang video na yan agad. At huli,
ang National Reinsurance Corporation of the Philippines, na tinanggal ng BPI sa listahan dahil nawala ang quote, significant influence, unquote, nito. Kung ano man ibig sabihin yan, hindi kasi nilarawan sa annual report eh. Nagkaroon ang BPI ng shares sa National Reinsurance Corporation of the Philippines dahil inabsorb nito, nilamon, ang Universal Malayan Reinsurance Corporation na dating tinatawag na Universal Reinsurance Corporation na pagmamayari dati ng Ayala Corporation. Corporationception. Hehe. Ano naman ang reinsurance? Yan ang nagbibigay insurance, nagseseguro sa mga insurance company. Insuranceception. Hehehehehe. We have to go deeper. Meron ding 10% share ang BPI sa Rizal Bank Incorporated na bahagi ng Center for Agriculture and Rural Development Mutually Reinforcing Institutions, CARD-MRI. Samahan niya ng mga organisasyong nakatuon ng pansin sa microfinance na binanggit ko na kanina. Pindutin ang subscribe at batingaw o bell para mapanood ang susunod na parte ng seryeng ito tungkol sa kung gaano nga ba kalaki ang isang business, kung gaano nga ba kalaki ang isang negosyo. I-like at i-share ang video na ito sa social media, panoorin ang iba pang mga baliktanaw, suportahan ang palabas sa PayPal, Patreon, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa mic na gamit ko ngayon at sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa link sa description. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!